Pag ang Ilocano nadinig mong nagsalita about yung sense of smell, alam mo na kung ano yun. Pag sinabi niyang naangtit, bagoong yan. Pag sinabi niyang naangseg, ihi yun. Pag sinabi niyang nabunglog, nyug yun. No? Pag sinabi niyang naanglit, galing sa tao yun. No? Nabuyok, maybe from other sources. In other words, ang Iloco kasi specific kung magsalita. So, like for example, yung isang pasyente ay Ilocano at ang kanyang doktor ay Ilocano, madali sila magkaintindihan. Kasi sasabihin niyan, masakit ang tiyan. Sa English yan stomach pain. Pero tatanungin ng doktor, paano ba ang sakit? Ay, na-upguess doktor. Nasanaan doktor. Nairot doktor. So in other words, one single word from the Iloco language, nagkakaintindihan na tayo. And even when we call others with endearment, may kakadinadong mo, pag sinabi mo yun, iba ang dating sa kausap mo Iloca, babae man or lalaki, pag sinabi dong mo, may kakadin, pwede rin sabihin sa Tagalog yan, mahal. Sa mga Bisaya ay palangga. So this is very, very common in the Philippines. Pero Ilocano sa Ilocano, nag-uusap talagang mas matindi yan. And maybe perhaps another reason kung bakit lumaganap ang Iloco sa buong North Luzon dahil ang Ilocano ay magaling mag-migrate in search for the greener pasture. Nakarating na tayo ng Pangasinan. Nakarating na tayo ng Cagayan, Isabela. Even in Zambales, Ilocanized na sila Why? Kasi magandang salita ang Iloco. And then yung Ilocano, when they are married to somebody else, from other places, ang gusto niyang pinag-uusapan sa loob ng bahay nila is his language, the Iloco. So maybe perhaps nasa atin din siguro ng feeling of superiority dahil ang salita natin ay Iloco. Ang napakagandang mga trivia natin dito sa farming. Noong nagpunta ako sa Lumbaan, saka sa Sakritan, nag-research ako doon ng farming, yung method nila. Yung pala, pag marapit nang lumabas yung, dito ko nato yung adawa, yung lalaki, tatanggalin niya ang damit niya, pati brief niya tanggal. Tapos iikutin niya yung pinagtaniman niya. At babalik doon nang without looking back, medyo madilim na ng konti. Mga, let's say, 5 or 6 o'clock. Susuot niya yung pantalon niya at damit niya at uuwi. Yan ay hindi raw kakainin ng ibon ang mga palay. Biro mo yun? So, magandang practice yun. At yung mga Ilocano, pagka magha-harvest na, noon araw, ani. Ngayon, gapas na Pag mag-ani ang Ilocano noon, bawal daw dumura. Kasi pag dumura ka, sabog yung dura mo Ganon din, pag giniling yung harvest mo, madudurog din.